Hello guys, good morning. Di pa dibigag dago, pagawayan. Abo mag-iba. Gulog dan tulak. Umurpok pa. Hello guys, papunta na po kami doon. So kami pumunta ng Kawayan. Maglulugaw muna kami. Kasi malayo yung biyahe namin. Ayan o. Malayo yung biyahe namin. Isang oras. Lugaw muna kami guys. With egg, tsaka kunding, laman loob ng baka. Ayan po. Almusal po muna kami bago magbiyahe. Siya ay sama ko. Dito na tayo sa bayan daw. Kami sa Sula. Tulay ng Sula. Ayan po, mahaba oh. Mga kids. Bangusan po yan, bangusan. Bangusan po. Nasa kalahati na po kami. Yan po yung kinunti ni Kuya Tol, yung barkong lumubog, bumaba yung kulihan niya, lumubog yung barko. Ang ganda po dito, ang haba ng Sula. Kita guys yung damo oh, sa dagat oh. Low tide ngayon, low tide.
Hi guys, good morning. Good morning. Andito na tayo sa Kawayan. Ano pa na pala sa mga Rinag mo ko ta naman sa Andito tayo ngayon sa bahay ni Tito Junior. Kawayan. Hi guys. Good morning. Ay, afternoon na pala. Shoutout pa lang kay Rosan Rio mo. Ayala! Diyan nga dyan pinahang. Pagkilig! Hi guys, andito tayo ngayon sa Kawayan at pumunta tayo dito kay Ate Tintin para sa one-year ni Buboy. Ano ito, babae ito rin? Ay, babae pala dito. At kasama natin ang mga bata ng mga pasuway. Yan si Anika. Welcome! Hello guys, good morning. Nandito na po kami. Mura ko ng pulutan mo, oh. Guys, isyong. Ano yung magilamay? Ano pa po? Pulo na lang yan. Wala ba yung Katawan. Pulo pa lang. Si Kuya, oh. Ito na guys. Nakakuha din guys. Kumuha ng lobster sa Erenuman. Ito masugpo. Ano yan ang sugpo? Lobster. Buyod. Talap? Talap. Malamang, oh. Hi guys, andito yan sa bahay ni Tito Junior. Te. Tayo ngayon. Ano nga pagkan sa Bicol? Anong tawag nito sa Bicol? Ano? Karabasa. Prot. Anong tawag yun sa Bicol? Batag. Mahangin sa Kawayan. Tapos si ate, oh. Ano na siya? Ano yan? Tawag yan? Baboy. Sobrang laki Mama na. sa nanay. Sobrang laki na ng Si Tay, gid, may mama si Tay. Tagal pantok mo din niya. Oh. Ilun mo nga ni. Ah. Magkano gusto na? Ilun mo nga ni. Ilun mo nga ni pantok mo. Oh. Arog pa lang gaan. Ah. Dali mas pantok mo. Si Tad giri mo Dali mo nga ni. Dali mo pantok mo nga ni. Dali mas pantok mo nga ni. Ah. Si Tad giri. Para siyang baboy. Sobrang laki. Talo-talo yan ni Shaina. Si Shaina. May nagbigay ng 5K. Tapos si Teo. Hi Tita M. Hi na. Si Anika. Matabao na si Anika. Shaina, baboy. Sino baboy? Sino baboy? Si Badet. Ito sa baba. Anika. Ito yung Guys. Ito ngayon sa Kawayan.
Dito tayo ngayon. Masyadong mainit pa. Grabe, nililibutan niya. Tayo. Sa taas. Hindi mo nag-agi. Kudo ano? Ito baga. Ito. Ito diba doon ano? Lawod pa. Kasi pasao. Ay. Muna na. Teka matawang kay 5K bala ka. Ay na. Ako na sa'yo mga nagtawa rin. Kaya din mo wala. Kaya ako lang nagtawa kay Shena. Si Shena gusto mailing sa balag. Pero may dapat panok na Shena pero may niya sa balag. Tapos si Shena tiga-aranap. Shena. Para sa bugulong pa Shena sa sa camera. Suduman nga. Shena. Salamat! Salamat! Isaw si Anika, morito ng bundok. Isaw. Morito ng bundok ni Anika, isaw. Isaw ka ang ice cream. Ay na, ay. Ay. Yan nga pala yung isang ko. Nag-ice cream. Ang bibig mong mga ice cream. Bunso. Walang pera. Yan nga pala, pupunta kami sa Campo Santo. Pupunta kami ng Campo Santo. Anika. Ang daming kahoy. Tagal lang sasakyan. Ang taas. Hindi daw kasi makatukad. Kaya sa taas na lang sasakay.
na sila mama. May sila ka lang sila. Nga pala kami. Naglalakad. Nasa Malimpon. Dapat boy, nasa, di ba, boy? Nasa inutan ka. Oo, dapat nasa inutan ka. Kaya nga, dan kang... Naglug ako. Ayan. Wala, mabaga boy. Ah? Ano sala kami kaya dapat dumang ka. Hi guys, ito na po. Papunta na kami sa nilibingan sa anak ni ate. Ito sa nilibingan ng anak ni ate. Ang layo pa. Malayo to talaga sa ano ng kalsada. Malayo sa kalsada. Kaya yan, naglalakad na lang. Kasi di makapasok yung tricycle dito sa loob. Malayo-layo. Dito na tayo sa Campus Santo. Dito na tayo guys sa Campus Santo. Pangalawang punta ko na dito. Yan, pataas pa yan guys. Nakakapagod talaga umakyat. Umakyat kayo sa bundok. Yung ginusto nyo yan. Yan guys. Napakataas ng bundok dito. Dito na tayo ngayon. Yan si mama. Ginusto niya yan, umakyat sa bundok. Yan na. Ano na ng kandila. Guys, papadikit na tayo ng kandila. Ano susana? Perikit dinding teh. Biasa. Simbang. Sisimbahan, magsindi pa nga din. Ang taas dito guys, sa bundok tayo ngayon. Ayun, ispalan. Hi na hi. Ay. Ha? Yo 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 yo. Yo yo yo. Ano, video?
kiri magbaga ko tayo digdi mo kinunyan kanganing dai bag. Hindi mo pa ito ng bis magandang video. Imo. Ano ang video? Atau minggu. Balik. Oh, dede, kita pagpala to. Balik ka dyan pa de. Ini maray yo. Ini. Sulon mo ng maray. Matba. Kayo. Yan guys. Crisel Tejeda Bonaobra. Dito siya dito siya nilagyan. Masibog mo. Di malagyan ng kandila kasi mahangin. Ito ka. Mahangin. Kaya di malagyan ng kandila. Sa ate Anika. Ito na lang sa simbahan daw. Imo. Puni si Ito ate yung Anika. kapatid niya. Si Puni yaw Anika. kami dikli sa imo, nagdigdi kami. Doon nag-ibig. Ino. Umiyak si Anika. Oh. Sa ate Anika nagdigdi. Hirap Kita mo. niya si Ika tabi na ma'am. Iiyak na din si ate oh. One year. Kaya sa Anika na naman. 1 year ngayon. Kaya yan. Ingo, nag-ibi si ano. Umiyak Si ate Anika, oh. Nagparahibi si ate Anika. Si Anika. Oh. Miss niya na daw si Baby Crisel. Ito kayo magkaya naman. Umayak pa rin si Anika. Nabiyalo na. And guys, pababa na kami dito sa bundok. Sa bundok. Ayan guys. Sino gibe? Ako. Sumasayin ka na? Ano sa atas? Atas sana. Ano sa atas? Atas. Sisi nagibi. Sisi nagibi. Hanika. Ikaw, nag-ano ka? Bako. Ikasawa yun. Hiling. Ay, ngay ka naman. Sangal. Kendra tot. Ito mo Kendra. Ang kwarta? Para pang bulsa. Pera yan. Ala. Pera? 50. 50. Taram da 50. 50. Pera yan. 50. Kaya sige eh. Ito mo na mapaibi pa. Oh, tawa ko sa'yo mo. Maduman kita oh, badit oh. Oh, duman. Badit! Dagat. Oko.
dinaanan namin. At dito yung gano'ng kagaw? Ito, magipaon. Lamig. Iwas-iwas ng dagat. Sila mama. Nasa dagat kami. Oh, mahulog, ala. Ala. Lakas ng alon. Uwi na. Alas 12 pa sa napalan. Tulong oras patig di kay badit. Tulong oras patig di sendo badit kami. Alas 3. Kuya na badit ang 50. Kuya na 50. Kuya na. Libre na ka ice cream. Andito pa rin tayo sa Kawayan. Ang laki ng tiyan ni Anika. Bayan pa rin si Anika. At ito ang mama niya. Para ng baboy. Ay! Anika, Badung ka. Siyempre pamalo po. Sigdio. Si Anika, ang laki din dyan ni Anika. Pati si mama niya. Tingnan nyo guys. ang tigi-edit niya. Tingnan mo pagmumukha niya. Si Anika, pero maganda pa rin si Anika kahit malaki ang tiyan. Iyo, siyo, yung to. Si mama niya, si mama niya. Kadili ka. Pangit ang naman yan. Ang tulak mo, ito kulawan niya ba? At ito sila papa. Nag-iinom pa rin sila. $2:39 na guys ng hapon. 2:39. Ayun. Mamaya guys, mga 4 daw uwi na daw. Kasi bawal gabihin kasi baka umulan tapos lasing yung driver. Kaya uuwi din mamaya ng 4 habang maliwanag pa. Dito tayo ngayon sa Kawayan. Kaya yan. Mayayin pa rin siya, Nika. So mayayin. Doon tayo guys dadaan sa bundok na yon, pauwi. Yun guys, na malayo. Hey guys, yan pala si Anika. Ang laki ng tiyan. Ikaw tamili, taga-dagat ka? Ha? Nagkita ito maglangoy. Ito ito maglangoy. Oo. Si Badit, ikaw itatong ka yan. Tamili, taga-dagat ka? Ikaw parang yung nagkirit ka man yung kulang tulak. Ha? Kulang tulak. Hi, kung mga kabihol na nagbili tayo ng isda dito. Ito
Ito na guys, bibili tayo ng isda. Dito. Ayan guys. Kawal. Yung mga piga pati ini ha, pasarap man sila niya. Ipiga. May bulan. Kawal. Ito ko naman. Nakatawal. Ah, kaya mo yung pasaw, uling mga piyan. Ha? Dua. Wala niya ba? Ano po ba? Bukan nga ba sa 2 kilo sa ko? Okay, susunod na. Sitin kaya di gina yun, para sa sitin. Sitin kaya, pag kaya natin nag-ibig kaya. Mama niya ako. Ay, kaya mama. Mama niya. Sitin kaya, nagbabagal ng isa mo? Naghahagad ng isa mo? Dahil kayo mga ganyan, kamubuwang sa ako yan. Ayan guys. Salamat, may video pa. Sige, bye-bye. Salamat. Ano, maraming. Salamat sa... Ito yan, sa plangga na tabi. Yan ang huli nila. Kaya salamat. Thank you. Ano daw? Ito ka na. Oras is 3:23. Pauwi na rin kami kasi bawal magabihan. Kalabas na kami sa labasan. Dito na kami sa labas. At pupunta na kami sa sakayan. Dito na kami. Medyo malayo rin kasi lalakarin kasi pataas. Yun guys, sakay na tayo. Pauwi na rin tayo ngayon. So guys, Shoutout na lang ano. At nakauwi na kami guys. Andito na kami. Ayan na sila.
nakauwi kami is oras is 4:22. 4:22. Ayan na guys sila. Kakapagod din magbiyahe. Ayan guys, nakauwi kami is 4:22. Medyo matagal-tagal din kasi mahina-hina yung driver sa'yo. Ito na guys, uwi na rin si nanay. Bye bye. At ito na si Arlis na makanos. Pero guys, nakauwi na rin kami. Medyo nakakapagod pero go lang. At ito si Bunso, medyo nasaktan na naman si Bunso. May nararamdaman ka, Bunso? Naiiyak pa rin si Bunso sa camera. At ngayon nga ay umabsent si Bunso kasi sumama sa ating papuntang Kawayan. Yun na nga sila. Yung mga nabili nilang isda galing sa Kawayan para sa mga vlogs para sa Bicolana, kay Bicolana. Yo yo yo, kauwi na nga kami. Ayan, medyo nakakapagod naman pero go lang. Malapit na kami sa bahay. Kailangan magpahinga kasi nakakapagod maglakad papuntang bundok. Mahangin sa bundok kaya di mainit. Kaya si Tia Susan ay nagpapaalam na rin. Uuwi na rin tayo kasi nakakapagod. Ayan na, uwi na tayo. Ayan na guys, uwi na tayo. Ayan, magpapaalam na tayo kasi hapon na, nakauwi na rin tayo. Bye bye.